Gini-dribble niya oh. Oh, sige. Sige. I-dribble mo! Huli ka ngayon! Uy, ganda mo! Uy, sana all! Huli! Loter, kaya bossing! Loter! Alak ka! Uy! Ito! Alak ito! Uy! Laki! Uy! Wala! Uy! Wala pa kasi yung dito lang ito laro din! Uy! Wala grabe yung tiro ni Boy! Lulu! Uy! Sus Mariusip! Ano masasabi mo ka, Day? Ha? Ano masasabi mo? Super laki. Patingin naman ng ano mo ko, Bigos. Grabe tong garbis ito. Panoorin nyo mga tayo itong ano nito sa channel. Ito yung akin mga tayo. Di ba nga pag pinupokus talaga may pamiming ito. Ha? Yan o. Uy! Ang dami mga tayo. Rasyon yan. Dalawa may-ari yan o. Ano masasabi mga tayo, Michael? Uli mo. Kabiwas! Good morning! Yun, Happy New Year. Kumusta? Happy New Year sa mga kachoy. Ayan, pasupport po sa kanyang channel mga toy. Yes! Yun, Kachoy Ronnie. Kachoy Ronnie. Happy New Year, Kachoy. Kumusta? Yung ating December na nakalipas. Yan, Kachoy Michael. Kachoy Michael! Shout out. Love you! Ayan yan. Si Kachoy Aris yan? Aris, kakala ko, wala ka! Happy New Year, Kachoy. Ko, number 1 supporter. Yo! Support Kachoy, Happy New Year! Hi ma'am, Happy New Year! Ito sa ano, oh. Panalo ka agad, oh. Oh, ganda, oh. Ay, Kachoy Gilmar! Alastik kay ka pala yan, Kachoy Gilmar. Giniagawa mo! Ayun, pasensya na kayo mga toy. Nalate tayo kasi naghanap pa ako ng bulate. Good morning po sa inyong lahat mga toy. At ayun, maraming salamat sa mga ano natin, mga silent viewers at sa mga, uy, ang dami na nila dito, oh. Yan, oh. Ito yung bagong sukmon mga toy, oh. Yan, ang ganda na. So, bali, pag ganyan, umahangin siya ka dito mga toy, nanggagaling yung hangin dito. Kaya sakto-sakto yung ano, yung fishing na spot natin dito, oh. Grabe, ang ganda na ng mga huli tong mga to. So yun, naway masiyahan ang lahat sa ating gagawing fishing adventures naman dito sa Kamay Nilaan. Giniagawa mo. Yun, thank you sa mga support sa Bicol Adventures natin. Pinapahaba na intro natin. Shoutout sa lahat ng adventures dito. Thank you mga kachoy. Ate, update natin yung uli natin. Ay, wag na natin i-update, baka pagalitan tayo. Mamaya na natin i-update. Yun, start tayo mga kachoy. Tara. Bulubog ka naman! Lalagpasan natin yung mga yung bato na yun, yung kulay itim na natin sa nakagat na. Ilubog mo. Ilubog mo there. Oh, di ba? Huli. Nakadali din. Oh. Uy! Ganda! Lipat ka talaga. Oh, di ba? Katay, pag ano na yan, katay. Ganda pa naman, oh. Ang ganda pa. Ay, meron. Uy, meron na yung ano ko mga katay, oh. May pamasko na naman, oh. Thank you, katay, Michael. Oo nga eh. Nilagyan ko kasi ng uling yan eh. Nilagyan ko ng uling para di makita ng ano, isda. Jokes lang pati yan. Ganda ng huli ni Kachoy Aris mga kati. Ang lapad. Ayan na, pinakagat. Tira na. Pinakagat na rin. Pinakagat na rin yung akin. Ay, hindi. Ano pala? Kuya! Lubog na! Huli. Hindi magkaugaga. Ang laki. Giniagawa mo. Uy, gandang size. Lumipat. Size, good size. Oh, di ba mga tayo, ang ganda.
Lumipat na, lumipat na. Ang tataba pati oh. Palit seta. Palit. Ilubog ka agad. Ay, nakawala. So, yun. Oh. Pwede pa yung mga kasi understrike. Isa lang yung ano, pain, pwede na yan. Ganun daw ba? Ganun yung style niya mga pag nagano kailangan ilagay. Sinalog na eh. No? Nanalis ko di ba? Oo, sinalog ka agad. Ayan o. Ay, gagi. Lumabol. Uy! Thank you. Joy! Huli! Ito, mas malaki. Yun, malaki na ito. Loter kayo, bossing! Loter! Ganda mo. Size. Pag floater na kayo, ano, talaga floater talaga yun. Parang sa bottom. Yan, sa baba. Gaganda ng size. Pag floater kayo. Wala ka, pagalitan ka ng miso. Wala kayo maiuwi. Kamusta nga yung miso mo kasi? Nandyan natin. Malapit na oh. Yun! Wala ka to! Ay, grabe na yun. Bumapasok Talaga, filter na. Ah? Grabe ang artist na Martin. Lahat na. Lahat ka ngayon Martin. Ang galing. Yun oh. Dito kami. Yeah. Parang may video tayong bigla. Tira ulit. Tira. 1, 2, 3. Wala ka, Joy! Wala ka! Uy! Malaki to. Malaki to. Malaki ka to. Uy, laki. Uy. Mag-floater. Ayun. Kala mo, binawawi na mga kabiwas yung line mo ah. Sabi ko kasi, yung lumot ng bundok, ibok-ibok galing. Oh! Akin yan. Uy, yun ganda. Uy, ang ganda nung kasi may size oh. Ala ka. Marami no? Siguro kung napaaga tayo dito mga tayo. At tayo sulit dito. Uy, ba? Baka nga kasi oh, ola grabe ang pulang-pula, oh laki. Wow, kasi Michael. Yan, shoutout sa anak niya. Oh, yan, oh, ang galing ng papa niyo. Oh, inulit niya pa. Ginagawa mo. Ang galing ni Daddy ah. Ito, yes sir. Thank you mga tayo. Tara, dito na, gagawin sa kami dito. Oo. Wala si bata eh. Wala. Nagtrabaho ata. Ayan ka Michael, oh, nasa gilid lang talaga. Ay, ang laka. Grabe laki! Ay, ano mo na? Iyan mo sa mo. Ay, ako nang gigigil dyan eh. Ganda ng size oh. Grabe naman. Grabe, Kachoy Aris na, dito tayo. Ano mo, baka makawala pa Kachoy. Uy, sayang. Oh, grabe oh. Ayan, Kachoy Ronnie Boy, oh, meron na naman. Oh, grabe ito talaga mga tayo, ito talaga. Panoorin nyo ito mga tayo yung ano, kasi ba, ay, nako, sayang na naman. Sayang, no? Sayang. Ilan na yun? Pangatlo na? Sayang. Nakadala rin sa kapi Harsh Boy. Oh. Gloria Labande. Ang ganda oh. Ang laka. Wala, grabe ko si Ronnie Boy. Oh, lulu. Uy, sus Mariusip. Natuloy din sa wakas. Natuloy din. Kachay, grabe, natuloy din. Ano masasabi mo, Kachay? Ah, Ano masasabi mo? super laki. Dahil dyan, naka-highlight ka ngayon. Easy Fishing Adventures, may ganang shout out. At kila Kuya Saldo, yon, Philip Robles, Winchester Frog and Trees, si Katanders, yon. Kasi Giron, yon, may ganang shout out. Talim Angler Feeds, yun, may ganang shout out, yun.
Grabe. Ayun, meron na naman mga tayo. Oh, yan oh, yan. Huli na naman oh. Ayan, ayan lang muna natin mga tayo. Huli siya. May huli. Ngayon ay uuwi na daw tong mga kasi natin. Sila kasi Delmar, tapos kasi Michael. Tapos sila kasi Aris. Una na. Ayun, ipakita natin mga tayo huli nila. Grabe, huli na to. Kabiwas! May ano ka pala dito. Mayroon ka palang kaano dito. Ayun, dalaki oh. Grabe yan mga tsoy. Yan, korporasyon yan. Dalawa may-ari yan oh. Ano masasabi mo kasi Michael? Yeah, uli mo. Hindi ka napapagalitan yung mizo mo yan. Kaya ako. Oh, yan. Laro kami basketball mamaya eh. Okay, ingat kayo. Kabiwas. Patingin naman ng ano mo, Kabiwas. Wala kang huli. Grabe tong karbis ito. Panoorin nyo mga tayo itong ano nito sa channel. Wala akong huli. I-share ko sa FB page ko yung ano ito. Grabe ang lulupit. Oh, ganda. Oh, lalaki. Ayan oh. Grabe. Thank you Kabiwas. Oh, meron na naman. Sige. Oh, sabi ko sa'yo, meron. Ayan oh, may huli na naman oh. Palupit. Bakit kayo? Ayan. Oh, di ba lalaki? Oh, may ayuda pa. May ayuda pa tatin. Yun, thank you. Yung mga tayo, grabe ang lalapad oh. Hello, grobing harvest oh. Uy! Ano? Bakit nakadali na naman? Oh, grabe dun sa kabila mo tayo. Hindi ito mga tayo. Lalaki na sa ano nun. Grabe dalawa dun. Angat eh. Alanganin mga tayo, pakawalan natin pa ito. Alanganin. Grabing harvest dito mga tayo. Sus, mariusip talaga. Ano kayo, Choy? Dahil kayo doon ha? Oh, sige. Dahil kayo doon. Mag-ingat kayo ha. Dadala kami ha. Dadaan lang ba tayo? Nagluluto ng doon pili. Wow, ayos. Tapos yung ito, may ito ako na malaki. Ayan, sige. At dadagdagan natin ng... Nako ba? Pala-pala na Nako, magkakapi na Pala-pala naman na pala naman kayo. yan. Sabihin mo si motor niya. Bro sa angler. Mga boy kape. Baboy, kape. Huwag lang papasubrahan mga Pinida eh. Kristiano. Choy, laro na yun sa Pinida. Oo. Ay, sa Pinida, sa Pasig? Oo. Ang laro namin. Ayun. Shoutout mo ko sa mga kasama nating ano doon. Yan, maraming salamat sa inyo mga tayo sa lahat po ng sumusuporta. Konti na lang. Amoy na. Oo, paubos na rin bulati namin. Ano na? Laro. Ayun, grabe mga tayo. Alak ka. Ubos na rin bulati. Ubusan na naman ang bulati ni mga tayo. Grabe. Oy, Thank you, Kachoy. Ingat kayo. Kapag fishing banding tayo. Okay, ingat. Okay, Joy. Ba, Oy, saan ka? ingat, Punta kayo ingat. doon ha. Yun, Saan ko? thank you. Yan, ingat kayo mga katay ha. Nakapuno ah. Puno cooler. Grabe. Hindi ka siya yelo dyan para dito. Ang lupit ng spot ni Kabiwas. Ito na naman oh. Kanina 6 fingers ulit. I-triple mo! Huli ka ngayon! Uy, ganda mo! Uy, sana all! Sana all! Grabe, ang ganda mga tayo oh. Walang pagbabago mga tayo, tuloy-tuloy ang laban! Kasi Ronnie, bumaba ka na ulit! Mainit yan. Ha? Mainit. Pare-pares lang ako mainit eh. Mainit naman sa taas ha! Walang hangin dyan eh. Ayaw nga. Mga katoy, gagawa pala tayo ng pang-highlight natin matindi. Kasi wala pa tayong yung maayos na highlight natin. Grabe. Grabing harvest dito mga katoy. Hindi pa rin nagbabago. Mga katoy. Mas mahabang bulati na maliit. Yung payat, mas attractive sa kanila. Dito sa ano natin. Sa spot na to. Mati, ang bilis lang, grabe ang bilis kumagat. Yan. Yan, dribble daw. Yan o. Oh, sabi ko na nga ba, yung malaki sabi ko na mga katayo. Oo. Uy. Kulay mo na. Oo, katayo. Gaganda ang size ay. Sabi ko na nga ba, madadali ko rin eh. Nagpapain ako, tinira. So yun lang po muna siguro mga choy. Bali, ano lang po muna yung natin, video natin.
Nandito pa naman, namimiwas pa rin kami nila Katoy Ronnie, tsaka nila Kabiwas. Mga ibang grupo mga taga Cavite Anglers, tapos Las Piñas. Yun, maraming salamat po. At napakahaba na po ng video natin. Pasensya nyo na mga tayo. Ayan yung pulahan nating spot mga tayo. Yan. Nilapit na lang. Ayan. Dating inarbisan namin nandiyon. Yan yung tower na yun. So, umusod na tayo. Mga lang to siguro. Mga ilang buwan na lang. Wala na. Tagos na to dun. Sa may People's Park. Yan o. Yun. Dami na pala kabiwas. Ang ganda ng isa ko. Ang laki. Ulit. Parang manok lang. Gaya pa rin ni Kasiro. Hindi na tayo masyadong masaya. Kanina ang saya-saya natin. Wala. Nagsialisa na kasi mga tayo dito. Yung mga kasama namin dito. Na kasi Jelmar. Tapos yung banda ron. Kabila niya na naman mga tayo. Yan. Ay! Kulo! Oh no! Kasi ron yan. Ganda na no? Grabe. Ang dami na natin nakawal. Ang mga kasama natin. Umuwi na ba? Umuwi na. Saka yung mga bandaran. Uy, harvest pa rin yung bandaran sa dulo. Saka dito. Kachoy Ronnie, bayabasin mo na ako, Kachoy. Ayaw ko. Kabiwas. Direta mo. Kaya tingin ka talaga oh. Solar Ben, Happy New Year. Wala talaga to oh. Bilhin tayo bulate. Ay, bulate mo, 5 piraso na lang ang gagawin natin dito ngayon. Dito, meron pa. Ito yung dumbbell ko kay Suave. Pwede pa to, pag salo-saluhan natin to. Suave kasi napakarami. Magkano yan? Bumarbes kasi sa tingin mo. Magkano yun? Lang. Tingin mo, huli niya, napakarami. Bulate? Hindi. Wala. Tatakay na. Oh, oy! Wala pa kasi yun dito lang ito, Solar Ben. Ako, ginawa ka Choy. Para mabidyo ako doon. Oh. Ay, kabiwas. Malapit lang. Oh, yun. Victory na uploader. Yan, ayos mga Okay, toy. dito ko kay Kachoy para Mukhang dire-diretso ulit ditong video Ayaw, mga toy. matamis Ako yan, mga oh. pinutol ko na sana. si Kabibas kasi. Diyan mo tuloy mo swerte yan eh. Ay, highlight lang sa May inahabol mga ko. huli pa kaya ako? Oo. Oh, uy! Napakarami. Dami to. Ito naman akong ganyanin. Napakarami to. A few moments later. Ito yung akin mga toy. Oh, di ba nga wanda pag pinupukus Sige, talaga may gusto mo lang, pamiming Soy. ito. Ha? Sumal maganda rin. Yan oh. Pwede mo oras. Uy! Ang dami mga toy. Kachoy, Ha? gusto maganda rin. Ayun. Bigyan mo ako. Patayo ko, sasabihin mo, oh no. No. Ito Lervin mga tayo. Ito Lervin, bahala ka dyan. Pang-ayuda ron ni Kachoy Ervin mga tayo. Hingi sa atin yan. Ayos, thank you Lord. Sabi oh, ito Kachoy Kuya Ronnie. Oh, Kachoy Kuya Ronnie. Oh. Uy, kabiwas mga tayo. Ang dami oh. Wala, puno. Grabe. Lagay mo dyan, punuin mo na rin yan. Ay, wag ganun din. Ba't puro puno yung styro? Puro styro. Ano? Diba sarap? Iba mo kito Irving, iba. Doon kito Irving. Di, puno na doon. Nilagay ko yung akin doon. Dito na. Ay, doon nilagay mo ng hilo kasi walang hilo doon. Hindi, wala rin yan. Meron yan. Lagyan mo lang konti. Ati tayo sa hilo. Yun, thank you so much mga toy. At sa mga kasama natin dito mga anglers, yun, maraming salamat sa inyo mga toy. Yun, bira pa. Apo, Kachoy, sige, saan naman? Harvest. Next week. Okay. Thank you. Ingat. Ayun, doon pa rin sila. Harvest dyan, banda dyan mga taga Las Piñas Anglers.